happy? Dadaan ka dito, magbibigay ka sa amin, ha? Nasaan pera mo? Ha? Ayun na. Tingnan mo, may pera ka pala. Kung binigay mo na sa amin to kanina pa, nakauwi ka na sana. Hmm? Hoy Alfred, hindi nilalagay ang pera sa bulsa. Ginagasta yan. Tara, gastayin na natin to. Alfred! Bilisan mo ka dyan! Opo, tay. Diyan na po. Bata na to, kahit kailan talaga. Bagal mo kumilos. Rodel, huwag mo kinukonsinti itong dalawang anak mo na walang ginagawa. Carol, alam ko ginagawa ko. Dapat lang sumunod ang puso sa mga nakakatanda niyang kuya. Tsaka si Efren, matalino't masipag mag-aaral yan. Alam kong hindi nasasayang matrikula binabayad natin sa eskwelahan. Ay nako, tama na. O sige na, kain na kayo. Kain na at kayo maaga matulog. At ikaw, Alfred, gayahin mo kuya Efren mo. Matalino, masipag mag-aral, mataas ang pangarap. At ito, tatandaan nyo ha, sa anumang bagay, huwag kayong magpapalamang at huwag kayong magpapatalo. Rodel, hindi naman sa pinangungunahan kita kung paano mo didisiplinahin yung anak mo. Pero bilang tatay, huwag mo naman sanang ipamungkahi sa galit yung bata. Pwede mo namang sawayin ng maayos, pagsabihan ng tama, para huwag din siyang panghinaan ng loob. Tsaka baka po pwedeng maging pantay-pantay naman ang pagtingin mo sa kanila. Naaawa ako kay Alfred. Naaawa? Eh, ang bobo ng anak mo eh. Mahina. Duwag. Eh, anong gusto mong gawin ko? Bugbugin ko? Umuwi nga dito eh, may black eye eh. Nung tinanong ko, alam mo ang sagot. Nakuntog daw siya. Ang tanga! Sa isang kamao na sigang estudyante, dyan nakuntog ang mukha ng anak mo. Eh, ayun nga eh. Hindi mo man lang inalam sa school sinong sumakit dyan sa anak mo. Alam mo namang nasa munisipyo ako at nagtatrabaho. Munisipyo? Nagtatrabaho? Ako, nasa bahay? Walang ginagawa? Palamunin? Pabigat sa buhay mo? Ba't dyan naman napunta ang usapan? Wala naman ako sinasabing ganyan ah. Dyan mo naman talaga gusto dalhin ang usapan, di ba, Carol? Nawalan ako ng trabaho dahil sa pamilyang ito. Nakadispalko ako ng malaking halaga sa kumpanya. Kulang ang sweldo ko sa pangangailangan nyo. Pangangailangan namin? O dahil sa pagsusugal mo? Nung buntis nga ako kay Alfred, gusto mong ipalaglag dahil hindi mo maiwan ang pagsusugal. Hindi porke ikaw nagpapalamon sa amin ngayon, Carol. eh uubra na yung angas ang pagsasalita mo. Tulungan na ako kay nanay.